Kain po. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kaawa! Welcome back to Maggie's Cuisine! For today's video po, magmumukbang po tayo ng spicy adobong pusit. Yung drinks po natin, Coca-Cola, tapos sa likod po may rice po. Before tayo mag-start, i-bless muna natin yung food na sa pan. Sa lahat po nandito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po tayo. Sa mahilig po sa adobong pusit, kain po. Kain po. Oh.
Ayan na po, tapos na po yung mukbang po natin. Maraming salamat po sa laging andito po sa premiere, sa mga silent viewers po, sa mga subscriber po ng Magis Cuisine. Thank you so much po. Sa lagi pong nag-share po ng videos po ng Magis Cuisine, maraming salamat po sa suporta at God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Magis Cuisine, Pini Kalalang, GB Rosel, Mixgo, at Rochelle Kawad po. Sa Sulit Kawa po, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, Jiner, Angie Monsor, at saka I. Garcia 1301. Sa Super Kao po, Ens Mukbang, Kusina Bicolana, Round 21 TV. Sa Hibigating Team po, Remis TV Watkins. Silang lahat po may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Thank you so much po, Sisikoy I. Garcia 1301 sa pag-share po ng blessing. Ingat lagi dyan. Tsaka God bless, Sisikoy. Shoutout po sa Solid Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy YouTuber, shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Maria Chance Vlog po, paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Sa mga bagong napadaan na taligaw dito po sa channel na to, please po, paki-like and subscribe po. Magis Cuisine po. Maraming salamat. If you like this video, please like, share, subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.